It's time for SPG, as in Super Pakganern Secret Files. Naalala ko talaga. Pinalo-palo ko yung dede ko. Kasi desperado akong magka-joga ng malaki. Ang storya ko, eto. Itago nyo na lang ako sa pangalang Manilyn. Eto nga po. Madalas, nagpapalagay yung tatay ko ng baso sa likod niya. Yung babalutan mo ng papel yung piso, tapos papaapuyin mo para higupin yung balat. Basta, yun. So, ayun nga. Aha! Biglang may naisip ako habang nilalagyan si Papa. What if ilagay ko kaya to sa dede ko? Mga bebs, alam kong hindi lang ako ang isa sa mga pader na desperadong magka-joga ng malaki. Kaya naisip ko, wala nang atrasan to. Agad-agad na akong pumasok nun sa kwarto at inangat ko yung damit ko. Ay, huta! Kabadong-kabado ako noon. Parang feeling ko, ooperahan ko ang sarili ko. So, tinanggal ko na rin yung bra para mas fresh ako. Hawak-hawak ko na rin yung lighter. At ayun na nga, nakahiga na ako. Bago ko sinimulan, tiningnan ko muna yung dede ko. Potek, besh! Naiiyak ako. Kasi wala akong makita. Para siyang nunal. Kaya ayun, agad-agad ko nang sinindihan yung papel na may piso at agad na tinakpan ng baso. Pero, ang hindi ko talaga ine-expect ay yung mga mangyayari pa. Ay yung mabilis na kumalat yung apoy at tuluyan akong napaso. Napamura ako. Tili ako ng tili at agad na tumayo habang yung nipple ko nasusunog na. Para akong kitikiti na pinalo-palo yung dede ko. Ouch! Ouch! Tulong, mama! Nasusunog yung dede ko! Putek! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko noon. Halos kamut-kamutin ko na yung dede ko. Parang kinagat-kagat ng 1,000 langgam yung aking nunal. Tapos ang pinakamasakit, yung tatay ko pa, yung unang nag-rescue sa akin. Okay lang sana sa akin kasi tatay ko yun Pero yung makita mo siyang tumatakbo habang may mga nakadikit na baso sa likod niya, ang hindi ko kinaya. Diyos ko, Lord! Sa tuwing pinapaulalo tuloy ng tatay ko yun, pinagtatawanan nila ako. Hiyang-hiya na ako. Itago niyo po yung identity ko, ha?